Naive, the best. Christian Naive Remix. Saging nga, saging. Ayan po, talamak na saging ang laman. Kaya muntik na po siyang matumba at madurog. Muntik na pala tumaob. Muntik na tumaob. Buti, tumagilid lang. Yan. Guide mo kami at naku, talaga. So para yung saging namin na iwan sa street po. Ito ay saging. Saging, saging. Yan. Yan, kayo dyan. Pakikarga mo na saging na iwan. Boss! Pare! Kala ko nahulog yung saging namin eh. Hey. Okay guys, nakalampas tayo sa ating mahabang traffic. Tayo masaya na ngayon. Kakambal niya mga saging ulit. Madulas na. Guys, ito pa ulit ang kabaan. Yan naman po mga papuntang Manila. Kami po ay papuntang probinsya ng Daet. Yan po yung mga pabalik papuntang Manila na po yan. Tingnan natin kung gaano kahaba. Hindi rin niya tayo magdadagal kasi hindi naman naman palampas. Sila po doon sa pinagka-aksidentehan. Hanggang saan? Hanggang kaya. Ayan po, sa po sila. Counter plan yung iba. Ayan po. Ay, hirapan na. Yan, ayan po. Dapat. Ito po ay anuhan na talaga. Kung kasya. Kung hindi, kasya pa din. Okay, pag nakalusot, ito po. Naive, the best.